at dinala sa palikulikong daanan ng kagubatan patungo sa kanyang hamak na bahay ni Pa. Doon marahan niyang inihiga si Ethan sa isang hinabing banig. Ginagamot ang kanyang mga sugat at hinihintay itong magising. Sa labas, payapa ang kagubatan, ngunit alam ng matanda na kung sino man ang estranghero na ito, malayo pa ang kanyang kwento. Dahil sa impact, nagkaroon ng mahinang pinsala sa ulo si Ethan na nagdulot ng amnesia. Wala siyang maalala maliban sa sarili niyang pangalan. Ang matandang lalaki na nagligtas sa kanya mula sa dalampasigan ay nagpaliwanag, "Ikaw ay dinampot ng aking bangka. Nakita kong wala kang malay." Kahit ilang tanong ng matanda, nanatiling blanko ang isip ni Ethan, hindi maalala ang nakaraan. Sa kabila nito, inalagaan ng matanda si Ethan. Inalagaan ito pabalik sa kalusugan. Sa paglipas ng panahon, nanumbalik ang lakas ni Ethan. Ang mga buwan ay naging taon. Ang buhok at balbas ni Ethan ay humaba, at siya ay naging palagiang kasama ng matanda. Tinutulungan siyang mangisda at manghuli para matustusan ng asawa ng matanda. Kahit na pisikal na gumaling si Ethan, hindi na siya pumasok sa bayan. Ang isang matagal na takot na nakabaon sa kanyang isipan ay nag-iwas sa kanya mula sa mga pulutong at hindi pamilyar na mga lugar. Isang araw, pagkatapos ng isang magandang huli, nilingon ni Ethan ang matanda at tinanong, "Pwede ba akong sumama sa iyo sa bayan?" Masiglang tumawa ang matanda sabay palakpak sa likod ni Ethan. "Ha, ha, sa wakas wala ka ng takot sa puso mo. Sumama ka sa amin para makita mo ang kagandahan ng bayan." May pag-asa ng ngiti sumang-ayon si Ethan, handang gawin ang unang hakbang tungo sa muling pagtuklas sa mundo at marahil ang sarili niyang mga alaala. "Ethan, ilang basket ang kailangan natin para sa pamilihan?" Matandang mangingisda nakangiti. "Ang dami mong kayang dalhin. Gustong-gusto ng mga taga-bayan ang iyong huli." Huminto si Ethan, nakatingin sa refleksyon niya sa tubig. Hinawakan niya ang kanyang balbas, hinahanap ang sariling mga mata para sa mga sagot. Matandang mangingisda nakangiti. "Ang dami mong kayang dalhin. Gustong-gusto ng mga taga-bayan ang iyong huli." "Ethan, marahan. Sa tingin mo, maaalala ko kung sino ako." Lumambot ang mukha ng mangingisda. Nilagay niya ang isang kamay sa balikat ni Ethan. Matandang mangingisda. "Siguro, baka hindi. Ngunit narito ka ngayon at iyon ang mahalaga." Pilit nang ngumiti si Ethan, ngunit nananatili ang kawalan ng katiyakan. Isinakay niya ang mga basket sa kariton, handang magtungo sa bayan. Sa pamilihan ng bayan, araw, nakatayo si Ethan sa likod ng isang stall, nagtitinda ng isda. Magiliw siyang binati ng mga taong bayan, ngunit nananatili siyang estranghero sa kanyang sarili. Isang mausisa na bata ang humihila sa kanyang manggas. "Bata, kuya, saan ka nang galing?" Nag-aalangan si Ethan, saka nagkibit balikat na may maamong ngiti. "Ethan, sana alam ko, maliit. Sana alam ko." Si Ethan, Tom Cruise, masungit at mapagpakumbaba, ay nag-aayos ng sariwang isda sa kanyang stall. Ang palengke ay abala sa mga taong bayan. Sa kabila ng plaza, isang babae, si Lila, maaga ng 20, maningning ang mga mata, may dalang mga textbook, ang humahagibis sa karamihan. Huminto siya sa isang tindera ng prutas, nakikipagtawanan kasama ang isang kaibigan.